Pupunta kami ng Bonifacio Global City sa may Makati. At ayon pa sa mga balita, ayon sa kanila, meron daw doon na artifacts sa unahan ng BGC. So, yun ang aming titingnan. One hour later.
Subscribe, like, share, comment. A few moments later. Why daw ko tinap? Yan, sige. Sponsor. Wala pa. 3, 2, 1. Pa. Meanwhile, ito, narating na namin ito. May artifacts nga, so it looks like a dinosaur. Ang meron dito na aming napuntahan. Ito ang Sarao jeepney. This is made from the Philippines. Kaya ito isa sa mga ginawa nilang display dito. Three hours later. Umuwi na lang kami kasi madilim na. Hindi na kami nagpatuloy ng pagsusearch kung ano pang meron dito sa Bonifacio Global City.
I'm gonna bring it up all the time. Kadali lang, Kim. Kim! A few moments later. Meantime,